Ganda na rito. Oh. Pagka mataas na, malapit na yung ano yan. Malapit na yung gapasan na ito, no? October. Malapit na. Yung iba, di pa abot ng October. Taas na ng ano, grabe. Pati yung nilalakaran natin. Ayun. Welcome sa channel ko. Punta tayo doon sa ano, sa tubig, doon sa may tubig sa bandaron. Kasi naghatag si Kuya Noy ng ano, ng lambat. Ayun si Kuya. Oo nga. Dami ng damo. Grabe yung palay dito. No? Pagka oras na ng ano, ng tistisan. Buti naman di na ano, di na umulan. Kasi pag kumukulog kasi. Kahapon pa yata nakalatag yan, no kaya? Makakuhan kasi, pero pag yung mga nagigala natin dyan, Oo. daming kuha. Kasi yung makukuha niya malalaki. Oo. Kasi pag yung nude maliit, dami. Dapat yun ang sanang iniram po eh. Oops. Ang taas na kasi ng damo ng ano. Hindi mo na makakita yung dadaanan eh. Ngayon lang ko nakalabas din dito ng hapon ah. Ay, medyo malapit na tayo doon sa ano, doon sa tubigan. Yung pinagukayan ng mga truck, kinuhang panambak. Naging ano na ngayon, naging parang fish pan na. Malalim pa kuya yung tubig. Malalim pa. Halong lumalit pa eh. Malaki. Tataas na ng ano, yung ano ng palay. May ano rin pala dito, may muon din pala, no? May kanya-kanyang muon. Meron yun. Yan. Ay, may mga isda nga ngayon, no? Nag-ano yung ano, tawag yan? Ligo na. Sama ng ligo. Dito lang ako siguro sa ano. Naligo na rin kasi ako eh. Naligo na ako. Yung dala ko yung ano yung lebe. Ayun, no? Sabi sa ano po ka dyan. Yung maliliit, kahit yung maliliit, dami yan. Ayan guys, kukunin lang yung ano, yung tawag dito, yung lambat. Ayan si Kuya Noy. Kung naalala nyo si Kuya Noy, siya yung naging tour guide na service natin sa ano, sa pagpunta ng Lingayen. So yun guys, dito na lang tayo kasi hindi na ako makakagawi dun. Naligo na kasi ako kanina. Actually nakabota pa tayo. Ayun si Kuya Noy. Kukunin niya lang yung lambat at yung naka ano. Tapos titingnan kung ilan yung huli na isda, kung marami ba o ano. Ngayon lang ako nakagawi dito ulit sa area na to. Pero sa susunod gagawin na naman natin, mamimingwit naman tayo. Pero dito rin try natin mamingwit dito. Kaso wala pa tayong magamit na pamingwit eh. So mag-avail tayo ng pamingwit para try natin makaan ng isda dito. Yun na si Ganoy, layo na ni Ganoy. Daming suso oh. Isuso na ano, pwede itong kataan ah. Ito. Aha. Diba? Walang huli? Ay lang. Zero balance. Walang huli. Pero okay lang.
Medyo masyado daw kasi malaki daw yung ano, yung butas daw nung ano, yung ano pa nung lambat. Dapat medyo yung maliit lang sana para maraming ano, makukuha. May makuha. Kaya alam, patay na. Ano kuya? Nagkakuha, kaya alam, patay na. Ah, patay na? Wala na. Oo. Anong isda kuya? Kaninang umaga pa to. Anong isda yan? Dalag. Ah, dalag? Baka pwede pa yan. Ay, nakahuli, dalag. Aso, hindi na po pwede kasi kaya na pa yata. Ito. Kaya alam, patay na. Babaho na eh. Oo. Sayang. Kaya nga, ayun, Daisho Computer, shoutout kay sa Daisho Computer Services. Tapos, yun kay Bugoy at kay Kaprobinsya, shoutout din sa iyo, sir. At thank you nga pala sa mga ano sa mga comment mo. And kay Sir J Tumanan, shoutout din sa iyo, sir, at ingat po ulit diyan sa ano sa ibang bansa. And kay yung isang bagong subscriber, hindi ko natandaan yung pangalan pero lalagay ko na rin dito sa screen. And shoutout sa inyong lahat at God bless po sa inyong lahat at thank you rin sa pag-subscribe sa channel ko. Wala na Kuya Noy? Naubos. Daming itlog ng ano, ng suso. Ano kaya suso ito eh. May jibs pa ng baka. Ganda. Meron kuya? Ah, at least may huli. Pwede na yan. May huli. May pangulam na. Isang piraso. Dalawa sana. Baka meron pa yan. Huli lang ano ng tilapia. Wala kayo isang lambat yung inahagis lang kuya? Mayroon kami yung dati. Oo. Oh, yun pa oh. Oh. Dalawa na. Meron pa ata. Meron pa? Makalima o tatlo, okay na yan. Meron na rin pala tilapia dito, no? Oo. Pero doon talaga kuya pinakamarami, no? Sa malalim. Oo. Doon sa bandaron. Doon sa bandaron. Oo. Patay na rin itong tamos na to. Alin kuya? Tamos, patay na rin. Patay na rin? Ah, meron din? So, Ayun, ano. Ah, wala na. Nakadalawa. dapat sana. Ah. Siguro yung malaki, nahuli yun nung umaga. Hmm. Hindi na nakayanan na tiwok na. Oo. Wala na talaga kuya. Wala na. Pero dati kuya, dati pataniman din to, dito. Oh, taniman ito ng palay. Oo. Buti pumayag yung may-ari na ano to, bungkali ng bungkali, no? Siya nagbinta eh. Ah, binenta niya na talaga. Yung lupa. Ah. Magkano kaya niya binenta to, no? Mura lang to. Mga, Mura lang to dati ito eh. sayang din, no? Ayun na si Kanoy. Doon na sa, ano, binabaklas na yung, ano, yung lambat. Tapos nang baklasin yung lambat, bali yung sa pinakadulo na lang. At nakahuli ng, ano, ng dalawang tilapia. Dalawa bang tilapia? Tatlo? Dalawa. Dalawa? Oh. Isang tamos. Kinuha mo pa rin kuya yung tamos? Yung maliit. Ah. Buhay pa eh.
Aboy pa. Pero yung malaki, patay. Hmm. Maliliit. Maliit yung isda. Ah, Maliliit. tilapia. Oo nga. Nasaan? Dito. Baka makawala pa eh. Buhay pa to eh. Ah. Ayaw nga no. Mauuwi ka ngayon sa paksiw. Daming ano dun. Daming dahon ng ano. Dahon ng sili. Sili yun. Sabi, dahon ng sili. Uwi-uts na. Uwi na tayo. May nahuli dalawang tilapia, isang tamos, no? Oo. Kaya, no? Oo. Kaya, Dalawa sana, patay yung isa. Malaki yung isa. oh, yung ano, yung tag doon? Yung nauna doon. Ano ba? Yung dalag? Wala eh. Na, siguro, umaga nakuha yun. Hindi na, pagka ganun pa lang, hindi nakakawala yung ano, Ay, mamatay pala yun. oo. Namamatay yun. So, kakuha lang to siguro nung ulan. Okay guys, shoutout ulit sa inyo. And see you on my next vlog. Bye bye. And God bless up. Sumabit. Sumabit.